tayong fan ng posting online ng maraming bagay. Hindi po tayo masyadong photo sa mga automatic na pag-post online, lalo na nga kung makakasila sa promotion ng tao o dadagdag naman sa mahirap na biktima. Ang pinakamagaling pa rin ay siguraduhin na ma-report ang kaso ng pag-aabuso sa mga otoridad, maisulong ang kaso. Dapat din ay masiguro ang kapakanan ng biktima para hindi na nga makakalimutan. Morning. Kung batang umaga, nakakainis ang mga ganyang balita. In any case, ang mga usaping batas ay bigyan po natin linaw dito para sa kapayapaan ng pag-iisip. Huwag magdalawang isip. Ask me. Ask me. Thank you for the time, Zach. Thank you po. Gab, mais kila ka, Gab. Gab, mais kila ka. Gab, taruga. Good morning. Thank you. Thank you for watching. Hirap sa upo. Hirap sa hika. Hirap sa teka. Pag may hirap, may ginawa. Thank you for watching, everyone. Lemex Yeah. Sporting Capsule na kundi natural. Matulong para tunawin at palabasin ang problema. Ang Lemex Sporting Capsule ay ginahawang magaang dalhin. Madaling bitbitin. Ginawa ang dugo. Sa upo at hika, Lemex Sporting Capsule. Basta lang hindi, Lemex. Easy. Di ko kayang tanggapin na ako'y magpupusog pa rin. Worse, ito pwedeng di na magkusot sa Surf Ocean Tower Liquid Flavored with Galing na pwedeng di na kusutin. Ang pumuli, was na ang magpupusutin. Sa Surf Liquid. For years, I was the sweet girl. I'm not that girl anymore. For every transformation, I need new Hazel Repair Boosting Sheet Medicine with amino keratin for up to 48 hours softness and smoothness. Thank you New for Repair watching, Boosting Treatment. guys. Init! Baka mag-away araw. No problem. Almost sorry for the Lord of Surf. Haba! Haba! Three times haba-haba rules. Surf up. Thank you for the time, Zach. Batang maliit. Beer brand ka muna. Di susuko. Ang batang maliit. Iba'y mangarap. Pawis. Amoy araw. Yan ang mga matsyang inuwi nila. Buti na lang may Breeze 3 Wash Pack. Nagtatagal ng matcha. Sa unang babad pa lang. Sige sa matcha. Breeze 3 Wash Pack. Madaling na sumama. Malinis na ba lahat? Yung mga naman. No dancing. Sorry. Wala na yung mga color band ko. Thank you. Dad can make dishes special with Latest Choice. Cooking the one day with best quality ingredients, 100% farm fresh eggs. Special Latest Choice. Say anything. Anong sikreto ng batang tortilla? Beautiful morning dyan sa inyong lahat, sis. Good morning. Beautiful morning here. Salamat. Busy today. Thank you for the thumbs up.
Hello, Salvi from team. Hi, my team. Good morning, team. Ay, mali. Wala na. Ganun pala. Haha. Hi, team. Mozzarella, seasoned butter coconut. Pa, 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 pa. Thank you. What time is in Taiwan? Salve, what time is in Taiwan? Maybe same, just 30 minutes times and like 7 in the morning here, 7:30 a.m. Oh, 7 or 6:30. Hey, petrol, 100% petrol. Don't you want to? Good morning. Good morning, petrol. Perfect shape. The nature. Thank you, the nature. 7:06 a.m. 7:06 here. Here, 7 in the morning. Oh, not same time. Same time. Ito ang naging obserbasyon ng Joint Okay, Inspection thanks. Wait. Gab! sa isinagawang ocular inspection High sa school ka? plantation structure sa Puran Mansaya Plains High sa school ka? Lagos. Para na, late ka na. May school ka? Humahibi diri ba ng lalabutan? Ayon sa chairman ng Committee on Infrastructure ng Iloilo City Council, walang You're koordinasyon welcome, ang Department team. of Public Works and Highways Dali na, Gab. Anong oras na mo? sa pagpapatupad ng proyekto. Alas 7 na. Ito ano Ang na. 50 million pesos na slope production Ano project. siya hula? Wala sila na coordinate sa local Ano siya naman? government. Ang atong ginapamangkot kung may Dapat ka lang kay Bernas Manila. agency na na-provide nila. May saka create, imbes yung waterway, kipunta ka nila roadway. Kinumpirma ito ng unang barangay ng Thank Dones you, de Petro. I like the dress. Ang Thank you, Gab. Get up. problema sila kung may sa Get up, Gab. Dagdag na sa Gab. ng LGU, walang problem din ang proyekto. Maraming tanong din. Mayroon itong feasibility study o detailed engineering. Diri ka may Isa rin sa school. mga nakitang problema ang iba ay ang mga informal shelters sa lugar. Isa sa mga ito ay si John Kaya. Ayon sa kanya, handa naman daw sana silang lumipat kung may relocation site para sa kanila. Thank you for 10 people. Sinabi naman ng head ng Iloilo City Local Housing Office sa Muslim na huli na nakipag-ugnayan sa kanila ang DPWH at may notice to He proceed needs to go ang to mga ito. bed early. Yes, need to go to bed early. Hanggang sa ngayon, may inaayos pa ang Iloilo City Local Housing Office sa sitwasyon ng transit housing site ng DPWH sa barangay sa Isidro Haro. Pinapabilis na rin daw ang pagpapalipas. Hi, ma'am. Kumusta na taga Mindoro? Astorias. Hi, Astorias na taga Mindoro. Shout out to you, Mindoro. Good morning. Hi, guys. Good morning. How are you? I'm fine. How about you guys? How are you guys?
yan ang executive ng Amerika. Ay, ito, ito, sa kailan, ang kilala ng ang mga patuloy Okay, fine. Thank you. sa banyadang kapangyarihan, kapag pinagbigyan ito ang extradition request. Pinasa, harap siguro ito ang tatong sa sexual assault at one side human trafficking. At sa EDSA, ang ilang sex trafficking, and coercion, Gab! Gab, may school ka? Ano na? Anong oras na mo? Oo. High school. Alas 7 pa man lang na rin ang malabay ko. Te, paliguan na si Dodong, late na siya sa klase. Tagal kasi matulog kagabi. Brush your teeth. Ang kulit. Hello. Good morning, beautiful Cheryl. Hi, Sir Chester Exxon. Get up na, get up. Magkano naman? Minod ba? Asturias English. Ano siya tinanong na? Alas 7. 7:05. Hello, mom. Hi, boy. Hello, beautiful. How are you? I'm fine. Angel Canones. Hi, boy. Nano, maano ka na? Ano na kaya, girl? Labas mo na ako. Oo, kay Bernice na. Ano yan? Ay, sorry. Oo. Paano? Pwede ho, ang sabon mo nito ho. Gusto mo yan, butang mo yan, didi ha. Ito. Bimpiyahan mo na lang. You speaking English now. Wait. Atayang! Atayang! Hi, Atayang! Kagwapo ni Atayang! Nag-iros siya din ang ano. Atayang yan. Tata! Tata! Pag
Tiga-andan, ko po, anong kunto. Madarani na kanila, madarani na namit sungkod. Kaya sungkod na tayo, sungkod na. Bye. Bye, sungkod na tayo. Hindi naman ako sungkod Itibay niya tayang. Ay, gagapo niya tayang mo. Pugaw niya tayang. Yan. I'm a speaker basic. Well, try your best. I'm Carly. ¿Cómo estás? Vicky Oh my God. Savage siya. Thank you for the thumbs up. Ayaw na lang tutay kay malayo ng pamati mo. Abuk mo, napipilitan ka lang. Yung parahanap ko siblaya di ba nakakuha na tayan. Nasok na ikaw, hindi nakasok-sok niyo. Nahaying. Oh, say hi, datayang say hi. Hi, ikaw gwapo. Hi. Etay. Hello. Hi! Ay, Bibi! Hi. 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 Kiss baba! Kiss baba. Baby kiss. Adlan na. See you, sorry. Alala, no. Hi! Maling ka! Si, hello atayang. Nanunlay. Nanulay, mabukot! Ups. Gamay laybay ako English gani ginansilya hambal ko sa iya. Ulala. Gahambal ka man day. Gaano kahimo ka day? Ano na, kaulakaw kita, Bibi? Balik to danan lang. See you. Uy, anak! Ano tayo? Salamat Mano na siya, ano ha tayo. Mag-ibulo na na. Energetic siya. Sayaw tayang. Sa sumba. Ito na niya sumba tas maisip. Ito na. Wait lang, init. Pwede mo maikpa ka naman ako pati ko vlog at yung pa. Salamat. Pagayon niya na.
Ano yan? Pag-alis na handa, kagayong-gayon daw. Oh my God! Kagayon! Oh my, kagayong-gayon talaga. Ano? Gayon mo. Pagkakaman si Gabo. May panimpahik na. May pinagmana. Grabe yun. Para may pinagmanahan ka man kay Gabo. Huwag na dyan. Salamat eh. Madami na. Thank you. Nagpaalam na si Tim. Good morning. Last week pa tayo natanong natin eh. Nagpaalam na. Bahala ka. Bahala ka. Bahala ka. Bumalik na lang. Bahala. Ay, pagbabalik, bumalik ka lang. Mahal ko niya to. Ano to, kahit different. Pamakalmak niya yung ban. Ang gamit niya. Lahit ko ako lang ang kwarta. Makamping gamit sa plata. Ayun, di pa makalmiya. Oh, iniiwas ko nga. Sige na. You beautiful woman. Stephen Carpenter. Thank you. Stephen. Coffee. Coffee time. For tonight. Mama, nandiyan ba ka? Opo. Opo. Ah? Po? Ah? Tuhol. Alcohol. Ay, nagmahaw ka na? Magmahaw na ka manigan. Ay, nabigyan. Ay, anak ko. Ana, Gia. Ay, ikaw, Gab, na ang gusto mo, Gab. Mga first time. Ay, ano? Ay, choco. O, bakal ka na pamahawang mo. Para kami school. Ay, ano mo ta, halian mo ta. Pag ano ka, maglabar ka muna. Maglabar ka muna. Para school sira? Ano? Ay, daddy, nag-obra na. Nag-obra na. Obraho na. Take time to realize. Take time to realize. Take time to realize. Take time to realize. 15. May muta ka pa man. Ayaw, mapagano na doon. Mapagano ka.
Kulang. Kulang. If I were a bird. What the? Mm. So, I should have done the same. I didn't need to love a girl who's a lot better than me. Listen to her. Sinilas mo, kay mag-aalin ka ng sinila. I didn't need to love a girl so better than me. Say mo na. Boy. Okay, you need to get ready for work. Are you single? No, I'm not single, Stephen. Ay, nang chinelas mo. Bari, ito dito sa ano. Dito. Kaizen jail. Hi, Kaizen. Oh my God, sorry. Buot ko silingon, Mr. mo obra na. Hindi mo binutang. Magtapatos ka na lang. Sapatos ka na lang. Ito na. Bali dito binutangan ang sapatos mo. Looks nice. Thank you, the nature. Should blame, chain. Having stop. Hindi mo binutang. Andan na. Gamitin mo sa ano man. Pati sapatos mo, nawara? Ha? Hindi mo binutang. Okay. Hindi mo binutang. Butang mo hindi mo alaban na ano. Bali ito na kamisita di chino mo. Diri ka na. Ito na kamisita di chino mo. Diin ka naghuba. Diin. Kaya gagamitin mo ito sa ano mo. Gamitin mo ito sa ano ba yun? Sa 20 na. Dati lang yun. Nanapin mo dito sa ano. Sa luyo. Kaya dito ka pa may naghuhuba. Mura? Sa Larom, sa ano?
kumawa ka Gila, ka Jiren. Manaliri ko doon ko na. Ayan. Naman ba ba yan, ano? Sapatos ni Wala Gab? naman ako yung ano. Naman ba ang sapatos ni Gab? Sapatos. Jiren. Yung chinilas. Ang Gila. Thank you. Oh my God. Ano pa doon, Gab? Kaya wala man dito sa luyo. Mahibik na naman. Nadiri man in... Hindi mo ba binutang? Akay nawara na yun. Pati chinilas nawara na. Bye.